mamamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay sinigang na isda. So, ito yung mga ingredients natin mamamshi, ha. Onion, green chili, okra, sitaw, radish, tsaka yung kangkong. So, syempre yung isda mamamshi. So, umpisahan na natin mamamshi, ha. So, ayun mga mamshi, painit na tayo ng tubig. Ayan. So, isasabay na natin yung dalawang tasa kalahati nito yung lalagay sa ating mga sila. So, hintay lang natin na tumulo pa yung kamatis tsaka yung ayan, sili. So, ayan, lalagay na natin mga mamshi yung isda kasi kulong-kulo na yung tubig niya. Bali mga mamshi na lagyan ko na ng asin to isda kanina. Yan, para may lasa yung isda. Dadagdagan natin siya mamamshi ng konting asin. So, tatapan din natin. So, mamamshi, lalagyan na natin yung radish. Kasi matagal itong maluto. So, ilalagay na rin natin mamamshi ang kangkong.